Tara, usap tayo. 6 weeks of action-packed matches sa MPL Philippines Season 12. Medyo bitin kasi normally 8 weeks. Pero within those 6 weeks, nagkaroon tayo ng idea ano ma-expect natin this coming playoffs. Kaya, himayin natin ano yung mga overall impression ko sa lahat ng 8 teams starting from top 8 hanggang sa current number 1 this season. Ibabahagi ko ang aking mga insights tungkol sa performance ng bawat koponan, ano yung mga positives and negatives, at ano pa yung sa tingin ko na kailangan pang gawin ng bawat koponan para mas lalo pa silang pinaslakas. And by the end of this video, hoping mabigyan kita ng idea kung ano rin ang overall impression mo sa mga teams ngayong MPL Philippines Season 12. Simulan natin sa teams na hindi nakapasok sa playoffs, Minana Evos and TNC Pro Team. Both teams may hulog talaga and pinakita nila na kaya nilang pumalag sa mga top tier teams. Like yung 6-point boost ng Minana nung week 6 or nung talunin ng TNC ang Blacklist at RSG para mapigilan yung upper bracket nila. Lahat ng ito ay something commendable na pwede natin sabihin malakas yung dalawang teams na ito. Kung meron man akong nakikitang dapat maayos is kailangan nila ng identity. What do I mean identity? Kung nanonood ka ng basketball or MMA, mayroong mga tinatawag na specialists. Like kung sa NBA, mayroong mga 3-point specialist, two-way player, defensive specialist, etc. Or sa MMA, mayroong mga striking specialist or grappling specialist. Kung iahalin tulad mo sa MPL, lahat na nakapasok sa playoffs, may identity sila. For example, sa Echo, nakilala sila sa Echo Express, House of Highlights. Sa Bren, kilala sila ngayon na malakas na teamfight. Sa Blacklist, support/healing meta, tapos kaya din nila yung 2-mage setup. Sa RSG, yung fundamentals na ginawang moniker kay Coach Panda, yung Omega Timer passive ng OMG, at yung unpredictable na galaw ng Onyx. Pero kung titignan mo yung Minana at TNC, anong identity nila? Diba? Hindi siya ganun ka-special tignan, pero sobrang laki impact kung may identity ang dalawang teams na ito. Kasi may micro at macro ka, ganun din naman sa ibang teams. May galaw ka, may coach kang magaling mag-draft, kahit sa ibang teams, ganun din naman. I believe para mag-breakthrough ang Minana Evos sa TNC Pro Team, kailangan may identity sila na kapag papanoorin sila, malalaman agad ng viewers na yung ganyan, Minana yan. Yung ganyan na galaw, TNC yan. Kaya personally for me, kapag nahanap nila yon, baka mag-iba yung takbo ng dalawang kupunan na ito. Top 6, Omega. Iahalin tulad ko sila sa barkada mo hindi pumapasok ng school, papasok lang kapag exam na, tapos may kita mo, pasado siya. Yung sa umpisa, papetiks-petiks lang, tapos kapag naglagan na, biglang lalakas. Maganda actually yung mga ganyan kasi mahihirapan mag-gauge ng kalaban kung hanggang saan yung lakas mo, which is pwede i-take advantage ng barangay. Siguro kung may negative lang about doon is once nalaman ng team na eto lakas ng Omega, mawawala yung surprise factor nila. Hoping na hindi lang Omega Timers yung may kita natin sa kanila kapag playoffs. Napapalag din kahit early game. Pero you never know, baka may iba pa silang baon. Top 5, Onyx Philippines. Ito siguro yung team na na-utilize nila ng maayos almost lahat ng players nila, which is very effective kasi hindi malalaman ng kalaban kung ano ba yung best lineup ng Onyx, which is advantage kung gusto nila manglason. Though kung may negative man about doon is kahit ihalo-halo mo yung lineup, may mga teams na dahil sobrang lakas ng synergy nila, hindi mo sila basta magigiba and baka Onyx pa mapahamak dahil nag-iiba parati sila ng players, nag-iiba din yung chemistry nila. Unlike sa mga teams na mula week 1 to week 6, hindi sila masyado nag-iba ng lineup like sa Echo or Bren. Hoping yung unpredictability ng Onyx ay makatulong sa kanila sa playoffs. Top 4, RSG Philippines. May moments na nakita ko yung prime RSG ng Season 9. Kaya nakilala sila sa fundamentals dahil sa wisdom ni Coach Panda na iba nila laruin yung fundamentals ng MLBB. And that difference yung dahilan kaya sila champion ng Season 9 at nung MSC 2022. And what's special sa team na ito is may isang player parate na naging X-Factor, like may isang player sa RSG na biglang bubuhatin yung team.
Maganda yung mga ganun kasi yan yung mga bagay na hindi na ituturo and pwede maging advantage lalo na sa playoffs. Kung meron mang negative is yung consistency nila. Minsan okay yung performance nila, minsan hindi. Nakakatakot yung mga ganun kasi what if crucial game na tapos wala sa hulog yung RSG, edi easy laglag. Hoping maayos nila yung inconsistency na yon pagdating sa playoffs. Top 3, Blacklist International. Huge props sa team na ito kasi pinakita nila na kahit walang V-Wise ay kaya nilang maging top tier team. Which yung improvement ng chemistry nila Rene J, Edward, Oheb, Yue, at Sensui ay something na dapat bantayan. Kasi once nakuha nila yung momentum, tuloy-tuloy yung magandang performance nila. Kung may negative man sa kanila, siguro same rin sa RSG, may mga konting inconsistencies, minsan malakas, minsan hindi. I hope ma-polish nila yung mga ganun. Top 2 sa standings, AP Bred. Parang nagpalit lang sila ng Echo last season. World-class team, and yung nakikita ko is sobrang lakas nila sa team fight. From initiation to counter-engage to pick-offs. Iba yung team na ito kapag magandang gising. Kung may nakikita man akong negative is madali masira yung galaw nila. Like one mistake, sira na momentum nila. Though hindi tayo sure kung ganun ba talaga kasi hindi naman ako yung coach nila. Pero based lang sa performance nila ng regular season, kapag umaabot ng 3 games, laging talo ang Bren. Though nanalo sila sa Echo, pero based sa stats, majority ng talo ng Bren nung regular season is kapag nakakaisa yung kalaban sa kanila. Parang nawawala yung laro nila. Hoping maayos nila yung mga ganun, lalo't okay lang na magkamali. Ang mahalaga is makapag-reset and ma-identify ano yung nagpatalo sa inyo nung game na yun. And the current number 1, Echo Philippines. Well, ano pa ba pwede kong sabihin? S-Class Halimaw, sila yung strongest team in Philippines as of the moment. Though may mga shortcomings sila nung last weeks ng regular season, feeling ko ineme na lang nila yung mga games ng week 6. Kasi kung titingnan mo yung points nila ng week 5 and coming into week 6, Bren lang ang may kayang humabol sa kanila sa top spot kung straight 2-0 yung 3 games ng Bren. Kaya nung na-2-1 ng Omega, ang Bren, 100% wala nang makakakuha ng number 1 sa Echo. So siguro lang naman, yung talo nila strategy lang. Hindi natin alam. Though isa yan sa mga negatives na nakikita ko, kasi kung nasa tuktok ka minsan, hindi yung may iwasang maliitin yung kalaban, which pwede maging overconfident ng Echo na baka yun pa dahilan kaya matalo sila. Hoping na kahit sila pinakamalakas as of the moment, hindi sila makampante talo sa playoffs, isang maling galaw, baka yun na yung huling galaw mo coming into playoffs. Ikaw, ano overall impression mo sa mga teams natin? Or, kamusta pambato mo? Na-meet niya ma-expectation mo? Check mo yung playlist ko sa MPL Philippines Season 12. Baka may mga analysis akong hindi mo pa napapanood. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Sa susunod uli, tara, usap tayo. Thank you. Papa Place. Let's go.